Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. May tanong ako sa inyo. Mahilig ba kayo sa piniritong pork chop? Tama-tama. Ngayong araw na ito, ipapakita ko sa inyo ang tatlong paraan kung paano magluto ng fried pork chops. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Pork chop. 3 piraso ang gamit natin. Itlog. Gagamit din tayo dito ng panko breadcrumbs. Ito yung Japanese breadcrumbs. Kailangan din natin ng all-purpose flour o harina at ng ating Knorr Savourich pork liquid seasoning. Bukod dito, kailangan din natin gumamit ng mantika. Ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients na yan at sinama na natin ang sukat ng bawat isa. Ready ka na ba? Tara, umpisa na natin! Ang una natin kailangan gawin ay i-marinate yung pork chop. Kaya i-prepare na natin yung marinade ingredients. Well, actually, marinade ingredient dahil isang ingredient lang ito. At ito yung ating Knorr Savourich na liquid seasoning. Ito yung pork. Nilagay ko lang ito sa isang maliit na bowl. At inayos na rin natin yung pork chop. Nilagay ko lang ito sa isang malapad na plato. Imbis na ibuhos yung marinade ingredients dito, kukuha lang tayo ng ating basting brush. Yung basting brush ay yung ginagamit natin kapag nag-iihaw. Kukuha lang tayo ng konting marinade. At pagkatapos ay ibabrush lang natin dito sa ibabaw ng pork chop. Ganyan lang kasimple. At gagawin lang natin itong step na to dito sa 3 pirasong pork chops. At kanya-kanya tayo ng luto sa bawat piraso ng pork chop ha. Ipapakita ko sa video na to ang 3 different ways kung paano magprito ng pork chop. Mga simple lang ito. Ayan, pagkalagay natin ng marinade, ay ibabaliktad lang natin itong pork chop. At ganun din yung gagawin natin dito sa kabilang bahagi. Magbabrush lang din tayo ng marinade. So ganyan lang talaga kasimple. At 'di ba? Napaka-convenient dahil isa lang yung ginagamit nating ingredient na pang-marinate dito sa pork chop. Pagkatapos nating maibrush yung marinade dito sa buong pork chop, pabayaan lang natin ng mga 15 minutes minimum bago natin ito lutuin. Pero mas maganda sana kung patagalin natin ng konti para mabigyan natin ng chance yung meat na ma-absorb yung marinade ingredient. Ang una nating lulutuin ay yung tinatawag na basic fried pork chop. Ito yung pinakasimple sa lahat. Maglalagay lang tayo ng mantika sa isang pan at painitin na natin ito. Itong ginagawa ko ngayon ang pinakakaraniwang ginagawa ng karamihan sa atin, lalo na dun sa mga nagmamadali. Ayan o, pag mainit na yung mantika, ipiprito na natin kaagad yung marinated na pork chop. Ang pagkakaiba sa ginawa natin, minarinate natin ito gamit ang isang napakalasang seasoning. Kaya magiging malasa ito sigurado at magiging buo talaga yung lasa ng pork sa unang kagat pa lang. Ang ginagawa ko dito ay piniprito ko muna yung pork chop ng mga 30 seconds sa medium heat at pagkatapos ay ina-adjust ko lang ito sa low. Nang sa ganun ay dahan-dahan na naluluto yung pork chop. At dahil nga basa ito, matalsik yung mantika, kaya nilalagyan ko ng splatter screen. Ayan, pagkatapos ng 7 to 8 minutes, nasa low heat lang tayo ha, ibabaliktad na natin itong pork chop. Ang kagandahan dito, hindi masyadong nasusunog yung outer part, so ang ganda ng pagkaka-brown niya. Tapos yung loob nito ay medyo moist pa, kaya masarap kainin. At gagawin din natin tong same step dun sa kabilang side. Pagkatapos ay tatanggalin na natin yung pork chop dito sa ating lutuan at ililipat ko lang ito sa isang malinis na plato. Yan, ganyan lang kasimpleng iluto itong ating basic na fried pork chop. Patuluin lang natin yung mantika. At pagkatapos, isi-set aside ko muna to. Gawin naman natin yung pangalawa. Itong pangalawa ay tinatawag kong flour-coated fried pork chop. Dahil kailangan dito ng harina. Magkakrak lang tayo ng isang pirasong itlog.
Ilalagay ko lang sa isang malapad na bowl. Pagkatapos ay ibibit lang natin ito o babatihin lang. Ayan, basta siguraduhin lang natin na nabit natin mabuti ang itlog. Yung tipong naghalo mabuti yung egg white at yung egg yolk. Pagkatapos ay kukuha lang ako ng isang malapad pa na plato. Itong plato na to ay paglalagyan natin ng harina. Ayan, ipatong muna natin dito sa ating malapad na bowl. At ilalagay ko yung harina dito sa plato. Isa-scatter lang natin. So ito yung idea dyan. Isa-scatter natin itong harina sa plato dahil i-dredge natin yung pork chop dito. Yan, magandang malapad kasi malapad yung pork chop. Di ba? Para madaling i-dredge. Kukunin ko lang yung pork chop. Ito, isang peraso lang yung gagawin natin. Ito na yung plato natin na merong all-purpose flour. I-dredge natin yung isang side. At pagkatapos, yung kabilang side naman. Basta siguraduhin lang natin na na-coat na ng harina yung parehong side. Kung kulang pa, ibalik natin ulit hanggang sa makompleto na ng harina o ma-coat na ito mabuti. At pagkatapos, isi-shake off lang natin yung excess na harina. Ayaw natin na medyo makapal yung harina na nakalagay dito. Yan, ang susunod natin gagawin ay ididip lang natin itong pork chop sa beaten egg. So yan, ilulubog lang natin at sisiguraduhin lang natin na ma-coat naman ng itlog o ng beaten egg yung dalawang bahagi nitong pork chop. Pagkatapos, ibabalik lang natin ulit dun sa plato na may harina. At gagawin din natin yung first step, no? Kaparehong-kapareho sa first step. I-dredge natin ulit. Pagkatapos nito, ready na tayo para iprito itong pork chop. Nagpainit lang ako ng mantika dito sa isang pan. At pwede na nating ilagay yung pork chop kapag uminit na yung mantika. Ang ginagawa ko dito ay piniprito ko lang yung bawat side ng 6 minutes. Nasa medium heat lang tayo. Pero may pagkakataon na kung mabuto yung pork chop, lumalabas yung dugo dito, kagaya ng nakikita ninyo. Okay lang yan, may remedyo dyan. Habang piniprito natin yung pork chop, ibaliktad muna natin ito. Pagkatapos ay iprito lang muna natin ito ng 1 minuto. Kailangan lang nating maluto yung side kung saan lumalabas yung dugo. Ito yung buto malamang na open, para lang masara yun. Pagkatapos ay ibabaliktad natin uli yung pork chop at itutuloy lang natin yung pagluto dun sa unang side. Ang mahalaga dito, maprito natin yung bawat side ng 6 minutes. Makaraang maprito natin itong ating pork chop. Basta 6 minutes lang sa bawat side, so total of 12 minutes. Tatanggalin na natin ito dito sa ating lutuan. At ilagay lang natin sa isang malinis na plato. Nilagyan ko lang ito ng paper towel para ma-absorb yung mantika. Ang pangatlong gagawin natin ay yung breaded fried pork chop. Gumagamit tayo dito ng breadcrumbs. Ayan, kaya tinawag na breaded. At ire-reuse natin itong itlog, pati na rin yung kaninang ginamit natin na all-purpose flour. Kumuha lang ako ng malinis na plato at nilagyan ko to ng panko breadcrumbs. Ito yung Japanese breadcrumbs. Pwede kayong gumamit dito ng regular breadcrumbs kung walang available na ganito. Ito yung all-purpose flour. Ayan, para hindi masayang, ire-reuse natin yung mga yan. Dating gawi, i-dredge muna natin yung pork chop dito sa harina o sa all-purpose flour. At pagkatapos, ay ididip naman natin ito dun sa beaten egg. So walang pagkakaiba to dun sa pangalawang pork chop na niluto natin. Makikita na lang ninyo yung difference dun na sa pangatlong step. So ito yung pangalawang step, yung pag-dip natin dito sa beaten egg. At yung pangatlong step, instead na i-dip natin sa harina, i-dip na natin ito dun sa ating panko breadcrumbs. Basta siguraduhin lang natin na na-coat na ng itlog yung dalawang bahagi ng pork chop. Ayan, ito na yung panko breadcrumbs. Mas maganda dito kapag nag-a-apply tayo ng konting pressure para talagang dumikit yung breadcrumbs dito sa ating pork chop. Kaya pinipress ko pa ito. Ayan, basta siguraduhin lang natin na na-coat na ng breadcrumbs yung buong pork chop. At pagkatapos, ready na to. Pwede na nating iprito. Gagamitin natin yung mantika na pinagprituhan ng pangalawang pork chop. Ilagay na natin.
Tandaan ninyo katamtamang init lang ang kailangan natin. Kapag sobrang init ng mantika, masusunog yung outer part tapos may hilaw naman yung loob. Kapag hindi naman masyadong mainit, magmamantika lang itong pork chop. Kapag naluto na, medyo oily ito. At habang niluluto natin yung pork chop, kung mapapansin niyo na ganun na naman yung ating issue, yung tungkol dun sa dugo, ganun uli yung gagawin nating solusyon. Ibabaliktad lang natin ito at iprito lang natin yung side na may dugo ng 1 minute para lang magsara uli yung bone na open. Yan, pagkatapos ibalik natin uli dun sa unang part na pinirito natin. Same thing din na to, 6 minutes per side. At pagkatapos iprito, ilalagay lang natin ito sa plato na meron ding paper towel para ma-absorb yung excess na mantika. O pwede rin natin itong ilagay sa wire rack para tumulo naman yung mantika. At ngayon ay ilalagay lang natin lahat ng ating napritong pork chop sa isang serving plate at iserve na natin. Ito na ang ating fried pork chops. 3 ways. Tara, kain na tayo.